guys, this is Michelle and welcome to my YouTube channel. 1, 2, 3, come on, come on. Ayan, so ako na naman po ay nagbabalik. This is the day. So this is the day that the Lord has made. So thank you, Lord, for another day, for another blessings, and another life to live. Ayan, so thank you so much, Lord, for the love. Ayan, so today nga kasi kakwento ko sa inyo yung aking vaccine journey. Vaccine journey. Ayan, no, na sobrang hindi ko na alam kung paano ko i-explain. Basta yun, parang nakakatuwa, ganun. Nakakatuwa. So, before pala guys, di ba nga sabi magkakaroon ng vaccine. Or pa lang, na sinasabi nila na kailangan magpabakuna, ganyan, meron ng gumagawa ng bakuna, ganyan. Sabi ko sa sarili ko noon, hindi talaga ako magpapabakuna. As in, ayoko talagang magpabakuna. Kasi nga, may mga negative thoughts, tsaka mga negative news kang naririnig, di ba? Anong time na yun? Aminin nyo, siguro kayo din naman, di ba? Sinabi nyo sa sarili nyo na ayoko talagang magpabakuna. Kasi ganun din ang sinabi ko sa sarili ko noon. Kasi ayoko talaga. Kasi nga, I'm scared. I'm scared. Ayan. So, ganun. Dahil nga sa mga negative thoughts. So, after naman nun, habang, alam mo yun, habang dumadaan yung araw, ganyan. Tapos, hanggang sa na-realize ko na kailangan ko magpabakuna. Ayan. So, it's because baka hindi ako makauwi ng probinsya pag hindi ako bakunado. Kasi sa ngayon guys, as in, may mga lugar na ngayon na hindi ka papapasukin or hindi ka nila i-allow pumasok sa lugar nila or sa kung saan man yung mga lugar na pupuntahan mo, no? Local man yan or international. Hanggat hindi ka bakunado, hindi ka nila papapasukin. So, yun. So, mas maganda na rin naman siya kaysa naman na every time na pupunta ka sa ibang lugar, magpapaswab ka, diba? So, hindi naman sa ngayon na as in gumagala ako ngayon. No? Parang ano lang, pag halimbawa, pag gusto kong umuwi ng probinsya, makakauwi ako ng maayos, ganun. Tsaka guys, ang pagbabakuna din naman kasi is our protection. Ayan. So yun, so hanggang sa na-realize ko na I am ready. Ready na akong pa-vaccine. So nag-register na ako online. At pagka-register ko pala guys, ano ba ngayong araw nag-register ako. Kinabukasan may text kagad ako natanggap. So na-prepare ko na yung sarili ko for vaccination for the other day. Kasi ayun yung for the other day, ayun yung schedule ng vaccination ko. So nung time na yun, na-prepared ko na nga yung sarili ko. Ayun yung napanood niyo 'di ba doon sa last video ko. Ayun, bali, ayun yung araw na kailangan ko magpabakuna. Kasi ayun yung araw na naka-date doon sa text sa akin ng government. So, ayun nga. Pero nung time na yon na alam mo yon na alam ko, akala ko ready na ako, pero hindi pa pala ako ready. Yung, nandun yung tension, nandun yung nervyos, parang ganon. So, pag nung nagsabi sa akin sila, yung mga kasama ko dito, sila Miss Ami, sila Miss Nika, ganyan na, magpabakuna. Maghahanap daw kami ng vaccination site na pwede walk-in. Tapos Pfizer, kasi nga gusto sa akin Pfizer. Yung akin pala guys is Sinovac. Ayan. So, ayun. So, ang ginawa namin, naghanap kami, nag-ikot kami, nag-ikot kami sa Antipolo, no? Tapos wala kaming nakuha. Wala kaming nakuha talaga na vaccination site. As in, kasi nga, not allowed siya. Not allowed siya. So, yun. Nagbabakasakali lang naman kami nung time na yun, na pasakasakali lang naman. So, hindi nga. So, before pala nun guys, nung na kami, no? Siguro dahil sa sobrang dense ko or sabi ko nga hindi pa ako ready. Parang ganun hindi ako ready o ninervous ako dahil takot na takot ako guys sa karayom. Sobrang takot ako sa karayom. Hindi ko alam kasi guys masakit. Ayan. So, alam nyo ba guys, yung sa sobrang tense ko na akala mo yung parang nanlalamig ka. Tapos, ang nangyari pa ganito. So, pasintabi po sa mga kumakain, no? Baka kayo, ganyan. Nagtatai ako. As in, yung nararamdaman ko nung araw na yun na taing-tai ako. Pero alam nyo guys, pag pumupunta naman ako sa CR, umuupo lang din naman ako. Wala namang lumalabas. Ganon. As in, siguro mga 4 na beses akong pabalik-balik sa CR bago pa kami umalis. Kasi nga, sobrang nga siguro natitense ako. Tapos niloloko pa nila ako nun. Sabi nila, baka naman mamaya pagdating mo doon at magtae ka doon. Sabi ko, hindi naman. Kasi wala namang lumalabas pag umuupo lang ako sa CR, diba? So, nakakatawa na hindi ko alam. Basta ganon. So, yun nga guys. So, ipakita ko sa inyo yung clip. Ito yung clip na parang akala mo nag-road trip na lang. Tapos, ayun, dahil hindi kami nakahanap, so kumain na lang kami sa OL, na libre pa ako nila
nila Miss Nika, tsaka nila Doc. So, ayan. So, ipapakita ko sa inyo yung clip. So, tapos ngayong road trip namin, sumuwi na ako ng school. Tapos, sabi sa akin ni Miss Nika, sabi niya, Shal, sige, puntahan mo yung, yung tinext sa'yo na location ng vaccine. Tapos, tanong mo kung pwede yung walk-in para na lang kami, susunod na lang kami sa'yo. So, pagdating ko doon, wala na silang walk-in. So, ibig sabihin, hindi na din sila nakasunod. At, ayun na, ko na, dinecide ko rin yung sarili ko na kailangan ko na ng pa-vaccine. Kasi naando na rin naman ako. So, ginarab ko na yung vaccine na yun. So, ito guys yung clip. Ayan, ang aking vaccination. Dito ako ngayon sa loob na ng vaccination site. Ayan. Mag-fill out muna ako. Mag-fill out muna ako ng form. I have here the form. Ayan. So, with my vaccine. Balik, umikot kami kanina eh. Sobrang ikot kasi nagbabakasakali. Ayan. So, yun. Pero may text naman ako. So, yun. Tinuloy ko na dito. So, mag-fill out muna ako ng form. Tapos na ako mag-fill up. This is it. Medyo natatakot ako pero go. Ano ba po? Sa kanila? Ano ba yung muna itong isa? Kop? Sa kanila po. Yung sa consent ko po sa kanila. Okay. Diretso kayo sa... Dito po. Dito po. Kahit anong gamot po sa braso o sa ugat po pinadaan. Wala po. According din sa go. Wala naman po. Kunukuha na lang dugo, ganon. Mga po. Nanginginig ako. Pinangangahan na kayo. Okay na po. Sana po ako. Step 3 na lang po. Step 3. Product na lang. Thank you. Kinakabahan ako. Sobra. Ano po? Kailan na may last registration mo? Last 2 weeks na? Oo, last week lang. 1 week ago. Walang iniisip itong nagamot mo yan? Wala, vitamins C. Ha? Kayo ba tayo, ma'am? Okay. Okay. Thank you. Saan po, tita? Ay, vaccine na guys. Ano ba? Masakit ba niya? Alam mo, na-stress mama. Okay. Ang balik mo after 4 weeks. 4 weeks? Ano yun ina-notify pa ba na? Mag-text ko sa inyo kung saan nagdala ng second dose. Okay. Dito ka ba? Ang kaliwa? Okay. Tarap ka dun yan. Dito? Video natin. Para mapunta. Oh my God, ang sakit yata niyan. Masakit mo talaga. Hala, wait lang. Saturday off too. Ayan na. Oh, mag-sakit ako na. Okay, what's lang? 1, 2, 3. Oh my gosh. Okay na. Oh my
Ay, tayo na lang po ng tagsa para sa second dose. Thank you. After 4 weeks. Thank you. Hindi naman ka balas. Tapos na ako. Ay, sorry. Nagkawalit pa. Sakit. Dito ba? Pangalan pirma na lang po. Pangalan, Kerma. Bulabog ko yung ano. Kerma. Oh, sakit. Okay na. Okay na. Thank you. Ganun lang kabilis. Ano ako? Kabilis. Picture ang gata? Sabi ko. Selfie. Sabi ko. Okay. Ayan, tapos na po. Anong gagawin? Papahinga lang po? Ay, muna dyan. Ito yung monitoring. Ah, Tapos sa kapabibigit namin, tumadyo ka na after matulukan mo. ah. Fully vaccinated na. Gusto ko magpa-picture. Wala akong picture sa akin guys. So, ito siya. Ayaw na fully vaccinated. Pwede ba ako magpa-picture? Saan nagpa-picture sa akin? Wait lang, ha? Picture ako dito guys. Basta ako, oo. I am now vaccinated. Guys, I'm finally home! Ayan, so nandito na po ako sa bahay. Ayan, so ang gagawin natin ngayon ay papakiramdaman natin. Pakikiramdaman natin kung ano yung magiging effect nito. Siyempre, ano pa lang naman, wala pang isang oras, parang ganun, after yung vaccination natin. So, ayan, so abangan natin. Ayan, sabi ano daw, mag-ready lang daw ng paracetamol, parang ganun. Kung sakaling lagnatin. Ayan. So, I'll update you guys. Good morning! Today is Friday. So, yun. Kagahapon ako nagpabakuna, diba? So, update. Wala naman ako masyadong matinding naramdaman. Hindi naman ako nilagnat at anything, ganyan. So, thank you Lord kasi hindi ako nagkaroon ng effect na, alam mo yun, kasi diba, yung iba, nagkaka-lagnat, ganyan. So, thank you kay Lord kasi okay ako. Nga guys, yung aking vaccination, sobrang nung mag-isa lang ako. Bali ngayon pala ay Saturday. Ayan, Saturday ngayon. Thankful naman ako kasi after nung vaccination ko ay wala naman malalang effect na nangyari sa akin. Ano lang, mabigat lang siya sa braso, ganyan, masakit lang yung braso, yung parang ganon. Tsaka parang nangalay lang yung paa ko. Hindi ko alam kung ano yun, kung connected yun, basta ganon lang yung naramdaman ko. Bali 2 days ko siyang dinamdam kasi Friday and Saturday kasi Thursday ako nagbakuna. Ayan. So, ayun guys, sa mga hindi pa nagpabakuna, magpabakuna po tayo kasi maganda rin naman siya para, para maproteksyonan natin hindi lang yung sarili natin, kundi yung mga taong kasama natin sa bahay. For example, meron kayong mga kasamang senior citizen sa bahay ninyo, tapos kayo yung labas ng labas, nagtatrabaho, nag-commute, or kung sino-sino yung mga nakakasalamuha. Diba? Minsan kasi hindi natin alam na carrier na pala tayo. Tapos pag uwi natin ng bahay, meron palang mihina yung immune system, tapos nahawa sila. Kawawa naman sila, 'di ba? Kasi kung hindi kakayanin ng kanilang immunity, kumbaga ganun. So, let's do our part para proteksyonan natin yung mga mahal natin sa buhay. At ito na rin yung talaga yung siguro yung way na mag-heal yung mundo at bumalik tayo sa normal, 'di ba? Ayaw niyo ba 'yun na bumalik tayo sa normal? Kasi siyempre ang hirap kaya nang lagi tayong
face mask, naka-face shield, nakaka-suffocate. Ayan. So, kung kailangan na natin bumalik sa normal, kasi pag naging normal na tayo, magiging normal na ang lahat. Ayan, ang lahat ng bagay. 'Di ba? Hindi na tayo yung sobrang nahihirapan. At pabalik na rin sa normal yung mga trabaho, yung mga business, at lahat ng, ano mo yun, lahat ng ating, kasi bumababa na yung ano ng ating bansa dahil sa dala nga ng pandemic. So magtulong-tulong po tayo na mabalik tayo sa normal. Ayan. So wag nating kalimutan palagi magdasal at lagi tayong manalig sa Panginoon at ipasa Diyos natin yung lahat ng bagay. Ayun. So ayun lang guys, yung aking mga thoughts sa aking vaccine nation. Ayan. So, ako din naman, nag-doubt din naman ako nung mga una. Ayaw ko talaga. Sinabi sa sarili ko na ayaw ko nga, 'di ba? Pero as times goes by, ganyan, nare-realize ko rin na I need it. I need it talaga. Kasi ayun nga. 'Di ba? Makaprotekta at saka syempre kung gusto ko umuwi ng probinsya, makakauwi ako. So, yun. Inaantay ko na lang yung second dose ko. Antayin ko na lang din yung text niya. At sana maging okay yon yung second dose na yon. At sana wala ding malalang effect. Ayun. So, yung mga kasama ko pala, after noon, nakapagbabakuna sila, pero ayun nga, hindi na ako sumama kasi syempre tapos akong bakunahan, di ba? Nakapagbakuna sila, Pfizer sila. So, yun. So, congratulations po sa lahat ng mga nagpabakuna. Ayan. So, yun, panatilihin po natin ligtas ng bawat isa. Ayan, hindi ibig sabihin na, nagbakuna na tayo ay safe tayo, di ba? So, may mga time pa rin talaga na magkakaroon tayo daw. Pero, hindi na ito mas sobrang lala. Ayan. So, sorry sa ingay ng aso. Ayan. So, ayun. So guys, that's all for today's video and I hope you enjoy this. Please like and please do subscribe if you haven't yet. Ayan. Thank you guys for watching and I will see you on my next vlog. Bye! And if you haven't yet watched my latest video, I will link it here or in here. Bye!